yung pagkababae ko. Gar siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Mercy's Secret File. Si Mercy na pumayag na magpagalaw sa kanyang amo para makatapos siya ng pag-aaral. Yung hindi mo naman gusto na gawin yung bagay na yun pero dahil sa tindi ng pangangailangan, ginawa mo na. Buti na lang, nakaalis na siya doon, nakapagtapos na siya ng pag-aaral, kinalimutan niya na yon. Kasal na siya ngayon, may asawa na siya, may anak na siya, and one day, nakita niya sa mall ang kanyang amo na si Arnold kasama yung dating girlfriend na asawa na at may anak na sila. Tapos nung nakita niya, parang hindi niya kakilala. So umakto siya na parang hindi niya kilala yung taong yun. Ako, right thing to do lang yun para sa akin. Hello? Pwede naman talagang magpaaral ang isang amo ng kanyang katulong . Lalong-lalo na kung talagang mayaman. Tapos, may care, may malasakit sa naninilbihan, lalo naman kung mabait. May mga amo lang talaga na hayop . Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Doc Yorje. Hi Mercy, salamin ang kwento mo sa realidad ng kahirapan. Yung tipong kumakapit sa patalim at isasakripisyo ang sarili alang-alang sa pagtupad sa pangarap. Sana dumating ang panahon na wala nang katulad mo na naging desperado sa paghahabol sa pangarap mo, karapatan ng mag-aral. Hindi yan luho at sana magawa mong sabihin sa asawa mo ang katotohanan sa nakaraan mo. Deserve niyang hindi mapagtaguan ng tunay mong pagkatao. Lalo na ang anak mo magtatanong yan balang araw sa nakaraan mo. Dapat handa ka, pakawalan mo ang pagtalikod sa pait ng nakaraan para maharap mo ng malaya ang kinabukasan. Napakaganda naman ng sinabi ni Doc Yorje na dapat pakawalan mo ang pagtalikod sa pait ng nakaraan para maharap mo ng malaya ang iyong kinabukasan. Ito naman ang sabi ni Joshua Morales. Ay, hindi naman po siya dapat nagpagalaw. Marami namang paraan para makatapos ng kolehiyo. At dapat hindi niya talaga pasalamatan si Arnold dahil ginamit siya nito. Yun po ang komento ko, DJ Rocky. Shout out kay Demford Dinis at Divine na nakikinig ngayon. Maraming salamat, Joshua Morales. Nandun na nga siya sa sitwasyon na yun at nakapagtapos siya ng pag-aaral dahil doon. Eto naman sabi ni Mayumi. Sino ba naman ako para husgahan ka sa maling desisyon mo o naging desisyon mo? Masasabi ko pa rin na wise move ka at ginamit mo ang utak mo dahil in the end, ginamit mo sa tama para mapabuti ang buhay mo. Tama ka, wala kang utang sa kanya. Hindi mo rin kailangang magpasalamat parang it's all a business. Yung nangyari sa inyong dalawa. Naging mutual kumbaga. Agree din ako sa iyo, DJ Rocky, na trauma bond ang nangyari kay Mercy. At proud ako kay Mercy dahil nakawala siya sa bond na yun. Shoutout po sa team Rocketeers from Mayumi. Ito naman sabi ni Joanne. Haba ng mga messages nyo. Maya Pabengi, nakakalungkot ang naging story ni Mercy. Sa kabila ng kanyang pangarap na makapagtapos, kailangan niyang ialay ang kanyang pagkababae. Marami ka namang choice sa buhay at naniniwala ako na hindi hadlang ang kahirapan sa taong nagpupursige sa taong may pangarap. Pwede ka namang mag-working student by that time or ipon muna enroll
Pero mas pinili mong kumapit dun sa ganong setup. Sa kabila ng iyong tagumpay, nawasak ang iyong ang iyong pagkababae. Swerte ka dahil mahal ka nung napangasawa mo ngayon. Sana hindi na mangyari yon sa iba. Napapasok at makikipag-deal sa ganong setup. Thank you so much from Joanne. Pero alam nyo, sa point natin, sa perspektibo natin na nakabasa, nakapakinig nung ganong storya, parang ang dali nating sabihin na madami pa namang ibang paraan dyan eh. Pero ako, nung ninanamnam ko yung storya, parang hindi eh. Kasi hindi siya ganun kabilis makakapag-desisyon na umalis. Powerful yung family. So yung tindi ng takot na meron tong SF sender natin nung time na yon, grabe. Kasi wala pa silang may pagmamalaki ng mama ni. Kumbaga, sobrang salat. So ito yung sampal ng katotohanan ng kahirapan ng buhay. Na kapag mahirap ka, napapasunod ka. Hindi ka pwedeng umalma. So, nanguna yung takot dito sa SF sender natin. Eto naman pong sabi ni Riz. Ibaon mo na lang sa limot ang nakaraan mo, Mercy. Total, nalampasan mo na yun eh. Ang importante na tupad mo ang pangarap mo na makatapos ng pag-aaral at maging maganda ang buhay kasama ang binuong pamilya. True. Eto naman sabi ni Bernard. Walang dapat ipagpasalamat, it's atay na yon. Focus na lang sa pagiging teacher at sa pamilya mo. Ang mahalaga, happy ka na ngayon. Watching from Calulot, Pampanga. Maraming salamat, DJ Rocky. Eto pa sabi ni Cardo, lahat talaga isasakripisyo para sa pangarap, ang tapang ni sender. Shoutout po sa mga katulad ko na police applicant ng NCR PO. Uy, shoutout sa inyo. Hi kay Bobby D, sabi niya rito. Ang mahalaga nakatapos ka na, nalagpasan mo yung pagsubok. Sa akin maraming nagpapabenta ng hubad, nagsasariling sikap. Mga estudyante, gusto 500 piso, pandagdag lang daw sa tuition nila. Bumibili na lang ako para matulungan ko sila at may enjoy naman ako. Pero respeto na hindi ko ipagkakalat yung video nila. At meron silang tiwala sa akin. Hanggang ngayon kaibigan ko pa rin yung mga estudyanteng yun. Yun lang masasabi ko. Talaga, may ganun. Ibang secret pal yan, Bobby D, ah. O ito pa sabi ni JP Babasa. Walang dapat ipagpasalamat. Move on ka dyan. And siguro kaya ibinahagi ng SF sender natin ay dahil para gumaan yung nararamdaman niya. At least natupad na yung gusto mo na makapag-aral at ngayon teacher ka na. Move forward. Goods na yun. From JP. Hi kay Charles Sancho. Hi din po kay Igop Moto Vlog. Nasabi rito. Nakakalungkot yung ganyang pangyayari. Makakapagtapos nga siya ng pag-aaral pero binaboy siya ng sarili niyang amo. Bilib din naman ako sa tapang ng SF sender natin. Bilib ako sa kanyang pagtitiis. God bless. Shoutout po sa TNVR Alliance, The Boss Grab Cars, kay Dan, at sa President Mavericks at Solid Independent Riders Group Kapitolyo Chapter na laging gumagapang sa kalsada. Hindi nyo talagang gumapang, guys. Ay din kay JR Legaspi at ang sabi niya rito ay buti na lang nakawala siya sa lalaking yun. Parang si Arian Behar, nakawala na sa sineservisan niya na magjowa dahil yung babae nahuli niya na may kabit at nahuli niya pang magkapatong yung babae at kabit. Ay, shoutout po sa Batang Kongre Grab. Drivers naging nakatutok sa secret file. Maraming salamat na. Hi kay Marlon. Grabe kabastusan nung amo niya, DJ Rocky. Sana talaga ay hindi na mag-exist yung mga ganyang klaseng tao. Sabi pa ni Robert, lahat naman tayo nakakagawa ng mali pero ganyan talaga ang buhay, kaya natin nagagawa yun dahil sa matinding pangangailangan at sa pagpangarap natin. Sana nung time na yun, nakahanap ka ng work, kahit part-time lang pero nandun na eh. Dami pang nagko-comment
secret file natin for this evening Parang ito si Junjun Arsenal. No, I don't believe na papayag ka sa amo mo para lang makatapos ka sa pag-aaral. Ang dignity ang pinapairal ng babae. Gusto niya rin talagang makipag-sex sa amo niya. No, I don't think so. Kasi nung una, 'di ba? Tandaan niyo po, dun sa kwento niya sa atin, tinutukan siya ng kutsilyo. So, anong gagawin mo kapag tinutukan ka ng kutsilyo? Tutukan mo din siya ng kutsilyo? Nasaan mo nilagay yung kutsilyo? Wala. Anong panlaban niya? Kung kaya niyang mamatay nung time na yun, then sana lumaban siya. Ganun talaga. Mapangungunahan tayo ng takot. Ewan ko ba, sino kaya dito sa mundong ito yung hindi natatakot? Sige nga, pwede ba? Reveal nyo naman yung sarili nyo sa akin kung hindi kayo natatakot ever in your entire life. Or never kayong natakot sa buhay ninyo. Lahat tayo may takot. Takot mawalan ng trabaho, takot na mawalan ng jowa, o takot na maloko, takot na mamatay agad na hindi pa nagagawa na ma-virginize. Yung mga ganon. Lahat tayo may takot. Nakakatakot kung hindi ka takot. Alam mo yon, or wala kang takot, never ka naka-experience ng takot. At sa pagkakataon na nangyari dun sa SF sender natin, na pinasok siya, tapos may hawak na kutsilyo yung amo niya, na may gagawin sila, sinabi sa kanya, medyo bagets pa siya nung time na yun, wala siyang may pagmamalaki, walang-wala sila ng mama niya lang yung kasama niya. So ano na lang? Malamang pangungunahan talaga siya ng takot nun. Saan siya pupunta kung sakali man? Magkakalakas ka ba ng loob nun? Hindi rin. Na-imagine ko kasi Na-imagine ko So, kung tutusin, hindi na natin dapat pang sisihin yung sender natin about her decision in the past. Because nangyari na yung nangyari. Oo, maraming paraan, maraming ibang paraan. Pero nung time na yun, natali siya ron Plus, nagkaroon na ng trauma bond. Yung kailangan niya nung time na yun siguro, bakod sa pera, therapist. Kasi kahit di niya gusto, parang naging dating sa kanya, ginusto na lang din niya. Kasi bonded na siya with the trauma na meron dun kay Arnold At ang mahalaga yung ngayon. At yung baon-baon na tong storya na to, na pwedeng maging inspirasyon sa iba, hindi para tularan si Arnold Na kung sakali man na ikaw ay naiipit sa ganong klaseng sitwasyon, parang katulad nung nangyari sa ating SF sender, kung nandyan ka na at pakiramdam mo, hindi ka talaga makawala, then gamitin mo na yung utak mo na sulitin mo yung pagkakataon na nandyan ka pa na meron kang nakikita. Kung merong nakikita sa'yo, may nakukuha sa'yo, di gamitin mo rin siya. I may sound bad influence here, pero parang ang sama-sama akong tao habang sinasabi ko yun. Pero realidad lang. Doon lang tayo sa real talk. Kung ginagamit ka, gamitin mo din siya. Kung may pinresent sa'yo na idea na alam mong aangat ka, magpaangat ka na. Total, nagpapagamit ka ni. At magkaroon ka ng klarong plano sa utak mo na kapag ito yung nangyari sa buhay mo, natupad mo yung pangarap mo na makatapos ka, alis ka na. That's how you move on. Pangit mang pakinggan pero dumiskarte ka pa rin. Na kahit alam mong naagrabyado ka, pero panalo ka pa rin. Yun yung tinatawag na trade-off May sinakripisyo ka Nakaka-proud ba? Hindi ko alam, hindi ko sigurado. But one thing is for sure, you made it. You made it. Madiskarte yung SF sender natin
Nakatapos, umalis ng ang nanay dun sa poder. Bumuo ng sariling pamilya. Hindi na kinilala pa yung amo. Hindi tumanaw ng utang na loob. And that's how you do it. Hindi na kailangan makipag-chami-chami pa or whatsoever. Kasi una nga, wala kang utang na loob dahil pinagbayaran mo lahat ng yon. May sukli ka pa nga dapat eh. Yung maipakulong siya. 'Di ba? Kung ikaw matalino ka na talaga at gusto mo pa niyang parang iwarla itong amo na to, ay, kahit pa siya ay isang malupit na abogado, try mo rin. Kumuha, 'di ba? Ng abogado, sampahan mo ng kaso pag napatunayan na ito talaga ni-rape ka, pera mo 'yun, Maiba nga ngayon, 'di ba? Kasuhan lang pero dahil sa kaso-kaso na 'yan, nagkakapera. Kaya ingat-ingat din kayo pag meron kayong kinana na alam yung pausbong na alam mo yun, may pangarap sa buhay, madiskarte, may pera, malaki yung koneksyon. Yan. Baka dyan pa kayo madali. So, yun lang naman kabisyo. Pag ginamit ka, gamitin mo rin para hindi ka talo. Sa mga kabisyo natin out there na nakikinig ngayon, if you wanna share secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. Susunod na po ang top secrets, kapiling pa rin ang inyong basa Princess DJ Rakatera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. This is Mercy's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!